Welcome back sa ating channel mga amigo. Dito tayo ngayon sa may Delos Santos Ave sa Paranaque City, kung saan magdadrop tayo ng ating mga shuttle employee. Ayan, kung ano man tawag ko, basta magdadrop tayo dito sa Paranaque ngayon. Kung nakikita nyo naman ang traffic dito sobra. Ayan, malaking parking area dito sa Delos Santos Ave. Araw-araw po ito mula na tayo may minsan na-receive pa natin na wala siya traffic, pero bibihira lang po yun. Madalang pa sa patak ng ulan mga amigo. Yan, at bumper to bumper at malaking parking area at napakahaba ng parking area dito sa Paranaque mga amigo. At may galap shoutout po sa ating mga kaibigan at mga amigong subscriber at mga amigong OFW. May galap shoutout po sa inyong lahat mga amigo. Yan, tuloy-tuloy lang po tayo at gumagalaw naman tayo ng konti-konti. Pero ito ang traffic na ito paputol-putol. Meron po pagdating natin sa may City Hall ng Paranaque, traffic na naman mula po sa may Manila. Yan mga amigo. Yan mga amigo. At tuloy-tuloy na lang tayo sa ating paglalakbay at samahan niyo po ako mga amigo sa ating paglalakbay o pagtatraffic sa oras na ito. Time check pala mga amigo, alas 5 kasi na ng hapon at mamaya-maya gabi na naman. Hindi pa rin tayo nakakalis dito sa may Delos Santos at medyo nakaharap tayo ng konting traffic ng mga amigo. Ayan ang situation talaga dito mga amigo, at kung hindi mahaba ang pasensya mo mga amigo, ikaw mapapanas o maiinis sa traffic dito. Kaya talaga ang buhay ng isang driver, at sabi nga kailangan mahaba yung pasensya mga amigo. At saka doon sa mga ating mga amigo, mga riders, mga drivers, 4 wheels man o 2 wheels, mag-iingat po kayo sa pagmamaneho mga amigo. Lalo na yun natin mga amigong riders, huwag masyadong aggressive sa pagsingit. Pag sumingit kayo, siguraduhin nyo na may space doon sa padaanan nyo, kasi minsan tumitigil pa kayo sa harapan ng sasakyan. Paano kung wala ng biglang umabante sa sasakyan, hindi nakaapak sa preno yung amigo natin driver, hindi kawawa naman kayo at mapipinsala yung inyong kabuhayan mga amigo, which is kasalanan nyo naman yan mga amigo, kasi kung hindi kayo sumingit sa harapan ng isang sasakyan, hindi kayo mapapasasagad, mababa ka. Lalo na kung may video mga amigo, yung dashboard ng isang sasakyan, kitang-kita yung ginawa nyo, makikita yun doon at nagawawalak kayo. Kaya ingat-ingat mga amigo. Pwede tayong overtake basta yung linya na pipwestuhan natin ay clear sa magiging problema yan mga amigo. Ayan mga amigo, dito pa tayo sa may
it, I do it like a truck with me. Oh, like it, I do it like a truck, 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 truck. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you? I do it like a truck with me. Oh, like it, I do it like a truck, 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 truck.
wondrous miracle, my greatest treasure. Your love creates in me peace, contentment, ecstasy, and bliss. Your love gives me feelings of safety, stability, emotional security. You are the best thing that ever happened to me. To me, amazing love of my life, yeah. Your love creates in me peace, contentment, ecstasy, and bliss. Your love gives me feelings of safety, stability, emotional security. You are the best thing that ever happened to me. To me, amazing love of my life, yeah. Your love is a magical gift, a wondrous miracle, my greatest treasure. Your love creates in me peace, contentment, ecstasy, and bliss. Your love gives me feelings of safety, stability, emotional security. You are the best thing that ever happened to me. To me, amazing love of my life, yeah. Your love creates in me peace, contentment, ecstasy, and bliss. Your love gives me feelings of safety, stability, emotional security.